Hey, what's up mga kabebe? I'm Abril. I'm Ina. And welcome sa aming YouTube channel! So for today's video guys, another online collaboration na naman tayo with the Foodie Bee! Ayan guys, bisitahin nyo po ang kanilang channel. Mag-subscribe po kayo sa kanila and panoorin nyo po yung mga videos nila kasi masarap po silang kumain. Bali, dalawa po silang nagmumukbang sa channel nila. So, wag niyo pong kakalimutan mga kabebe. And panoorin niyo po ang kanilang video para mas makilala po natin sila. Hello mga kabebe! Kami po ang The Foodie Bee. Inahanyayan namin po kayong manood sa aming online collaboration with Ina Belda. Para sa'yo. Yan. Pepe, para Ayan sa mga inyo. kabebe. Bangus ko. Ang laki ng bangus ko. Kabebe, tara na, let's eat! Kainan na! Yes. Inom muna tayo. Ooh. Sarap. Oops. Tabi ko muna to. Broccoli. Para sa inyo mga kabebe. Ooh. Mmm. Gusto ko rin dyan. Ay, mainit pa. Kain po tayo. Sarap. First time na nagluto na ito. Yung pag-aantay natin, grabe. Sarap. Grabe. Pala, yung lutuan natin. Kakain mo rin ako. Grabe yung taba niya, oh. Pero masarap yung taba ng patay. Sensya na po, kinabay na namin. Lala. Ang lambot. Sarap. Ang lambot, no? Grabe. Hindi ko nag-expect. Sarap niya. Hindi ko ito makuha. Ang init. Oh! Init? Ang init. Oh! Ang harap yung taba. Anong balat? Mainit. Nausok pa. Gusto ko rin. Ang sarap. Pasensya na guys. Kasi hindi ako mahilig sa mainit. Mainit no. Kunin mo na lang yung kutsilyo. Hindi na. Kain po tayo.
Grabe, ang sarap. Ang lambot niya. Kukulitin mo na lang talaga siya. Kaso mainit pa. Mainit. Tapos lang namin lutuin, guys. 3 hours. Grabe. Mainit. Init na. Ow. Ooh. Ang sarap ng sabaw niya. No? Ang lambot ng laman. Grabe. Huwag niyo pong kakalimutan, the Foodie Bee. Ang init talaga. Hindi ko kaya. Chilyo. Saka na ako. Adulit lang po mga kabebe. Yan mga kabebe, mainit kasi. Hindi namin makuha. Kaya pero malambot siya. Yung laman, ang sarap. Sobrang lambot. Mainit lang kasi. Grabe. Sarap ng taba ng pata, no? Simpo. Lumamig ka na, please. Successful. Sulit yung pag-aantay natin. Init. Grabe, almost 3 hours. Init. Sino yung malamig? Init din ito. Ito pa pala eh. Dahil pala pinalamig muna natin, no? So yun yung isa. Oh, mainit pa rin. Ito na tayo. Galing natin magtimpla. Sarap ng ano niya. Laman taba. Sobrang lambot. Sobrang naman ito yung 3 oras. Nagit pa na?
Grabe. Ah, Mainit. Tsaka ang bango niya. Iba yung amoy niya, no? Sarap pala yung ano, yung kikoman na soy sauce. Sarap niya, guys. ang sarap ng coke. Kaya. Ayaw pa kuha. Gatin ko na lang mamaya. Ayaw pa kuha. Taob na natin. Okay. Ito naman tayo sa kabila. Ito yung sabang. Akto lang yung timpla niya. Sarap yung sawa. Kaya ang kamay. Ang init. Ang init. Guys, inantok na kami sa paghihintay dito. Ito yung masarap dito eh. Yung paa. Nung marunong. Sarap. Ito oh. Taba dun sa paa. Kumakuha. Ang init. Sarap ngat-ngatin, no? Excuse me po. Ang lugo.
tulog mo. Ang laki. No? Nakita kaya ito? Sarap. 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 Sarap niya. Ito oh. Hindi ko makuha. Ay, pakuha. Anak natin ko. Ang sarap. It's your turn to show. Sarap ngat-ngatin. Wala na po mga kabebe. Ano na lang? Tungot natin mo. Anong tawag dito? Litid ba yung tawag dito? Ano sabihin mo? Ewan ko. Ito oh. Ay. Ay. Sino? Saray. Gusto mo ba to? Oo. Ay, ano to yung... Ano to? Tendon. Lambot. Harap. Wala na mga kabebe. Huwag niyo pong kakalimutan, the Foodie Bee. Nakakatawa po silang panoorin. 'Di ba? Kwela. Si babaeng maharot. Grapes po tayo. It's shout out time! Shout out kay Jean Lopez, Aljun Ignacio from Masbate City, Ken James Capenya, Maricar Gumawid, oy bakit? Kumusta ngay? Mary Ann Wagan, Rosel Sexy ng QA, maraming salamat sa panonood. Shout out po sa inyo! Congrats kay Ate Che and Kuya Erwin Yes. Ramos sa napaka-cute na Ethan Josh. And sa M&M's Chocolate Goodies guys, sa mga taga-Herona Tarlac po, pwede po kayo bumisita sa kanilang store near 7-Eleven, tapat po ng plaza. Yes. Mga imported chocolates po. Punta po kayo doon. And sa mga kapwa po natin Pinoy mukbangers, ayan, maraming salamat po sa mga suporta nyo. Kay Crisia, siya po yung ating first na online collaboration. Eric Mukbang, Hi sir. Noy P. Eats, Kikay Cravings, Bisaya Studio, Ryan's Life, Eat with Team, Discarding Basic, Just Eats, Mukbang with JD, Just La Fam, RL Vlogs, Alexander Roca,
and the Foodie Foodie Bee. Bee. Yes. Maraming salamat po sa collaboration na ito at pinagbigyan nyo kami. Maraming salamat po. And guys, huwag niyo pong kakalimutan, the Foodie Bee. Yes. Bisitahin niyo po ang kanilang channel, mag-subscribe po kayo sa kanila, and itap niyo na rin po yung notification para notified po kayo kapag meron silang mga bagong upload. At dyan na nga nagtatapos ang ating patatim mukbang. Sana nag-enjoy kayo. At kung nagustuhan nyo nga ang video na ito, huwag niyong kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe kung hindi pa. At itap mo na rin ang notification bell para lagi kang updated every time may bago kaming upload. Thank you for watching. See you on our next video. Bye!